Hello everyone, welcome back to my channel and this is me again, Lourdes. Mom Lourdes, Teacher Lourdes, Lourdes. Yes, I am back again. If bago ka lang sa channel ko to, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel and pahit na din ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko. Yes. So for today's video, we will be talking about how to start a YouTube channel. Yes, bago ka gumawa ng YouTube channel, dapat alam mo to. Dapat panoorin mo to. And we will start talking it after this intro. Yes. So let's start this one. Bago ka gumawa ng YouTube channel mo, dapat alam mo to. Dapat mong panoorin to kasi ito yung napaka-importante mong dapat gawin bago ka magsimula sa YouTube channel mo. So, we will start right now. 1. Yes. Have a purpose. Bakit ka nga ba gagawa ng YouTube channel? Ano ba ang purpose mo? Bakit ka gagawa ng YouTube channel? Bakit ka gumagawa ng YouTube channel? Yes. Okay, pag alam mo kasi yung purpose mo in your YouTube channel is alam mo na yung magiging content mo, alam mo na yung magiging target audience mo, and alam mo na yung long-term goal mo with that YouTube channel. Yes. So, have a purpose in your channel. And number 2 is prepare your equipment. Yes, dapat preparado ka sa gagawin mong video, sa gagawin mo sa YouTube channel mo. Like for example, the camera. Yes, hindi naman sinasabi ko na mamahaling camera agad, DSLR agad, iPhone agad. Pero kung ano yung meron ka, kung ano yung ma-afford mo, just be it. Kasi hindi naman yan mapapansin ng viewers natin. Kasi ang papansin ng viewer natin is yung content natin, yung video na nakapaloob sa channel natin. Yes. Tayo dun sa perfect agad, maganda agad yung camera, ganda agad ng editing, ganda agad ng yun bang perfect. Wag ka dun kasi lahat tayo magsisimula from simple to perfect. Hindi naman sa magiging perfect, pero let's just start kung ano yung meron tayo. Wag tayong mag-ambisyon agad. And the next one is your lighting. Yes, hindi sa sinasabi ko din na bumili agad kayo ng ring light. Yes, yun bang gagastos ka para dyan? Yes. Kasi para sa akin, hindi naman yun importante eh. Kasi pag once gusto mo yung bagay na yun, is that maghahanap ka ng paraan. Yes, for me, haharap lang ako sa bintana kung saan may lightning na mag-a-appear sa akin na makikita ako ng viewer. Kasi hindi kailangan ng mamahalin na bagay. Yes. Hahanap ka lang ng space na makikita ka na maganda yung lightning. Yes. So, hindi importante na bibili ka agad ng ring light. Saka na tayo bibili kapag sasahod na tayo. Ha? Next one is the backdrop. Yes, kasi isa rin to sa napaka-importanting bagay palaging napapansin ng ating viewers. Kasi minsan hindi na tayo nila pinapanood at pinapanood nila is yung background natin kung maganda ba siya, presentable ba siya. Kasi ito yung medyo nakakahit ng atensyon sa isang viewer. So, dapat presentable, maganda at malinis. Yes. Hindi naman sa sinasabi ko na bumili kayo ng maraming tela, ng maraming pang backdrop, pero it can be also used, it can be edited also in the KineMaster. I have that video and kung hindi nyo pa napapanood, well, watch that video para na rin guide nyo para makatipid kayo ng pera para hindi na kayo bumili ng maraming backdrop, and all you just have to do is to edit the video. Yes, using KineMaster. It can be changed. Promise. Next one is the audio. Yes, dapat malakas yung boses mo and hindi naman sinasabi ko na sumigaw ka. Ang sinasabi ko lang is yung nasa normal voice na maririnig ka ng viewer mo. Hindi yung napapatungan ng background music mo. Yes, kung mahina yung boses mo, find a way kung ano ba talaga ang dapat. Kasi for me, mahina po talaga yung boses ko and I've only used this one para lumakas yung boses ko and para maging presentable naman yung boses ko na maririnig ng viewers at yung music maririnig din. Pero hindi siya mag-overlap sa voice ko. So, you should find a way, lakasan mo ang boses mo and bumili ka ng equipment. Murang naman to in a 150, yes. So, parang nasa 150 lang to and sa shipping na ako na mahalan. Pero, kung hindi mo siya ma-afford, kung hindi mo siya makakaya sa ngayon, let's just make our voice
be cleared and be in a normal na yun bang maririnig talaga ng viewers. Yes. Number 3, make a list of video. Is 20 video na magiging content ng vlog mo. Kasi para alam mo kung ano ba talaga yung magiging laman ng YouTube channel mo, kung ano ba talaga ang papanoorin ng viewers mo. List of that, yun bang may plano ka kung ano yung gagawin mo sa YouTube channel mo. Kasi for me, I have my notebook here na ilalagyan ko siya ng mga topic ko about kay YouTube, about sa gagawin ko sa YouTube ko. Yes, like this one, to-do list for vlog. Yun bang may direction ka? Yun bang ngayon may gagawin kang video, next alam mo na kung ano yung gagawin mong video. Yun bang organized ka sa kung ano yung gagawin mo sa YouTube channel mo. Like for me, I have my topic here. So, ang topic ko is new topic for vlog. So, ayan. This is just a simple, yun bang may listahan ka sa vlog mo, sa YouTube mo. Yes. Sa gagawin mong video and may outline kung ano yung gusto mo sa YouTube channel mo. Yes. So that is just easy. Make a list of video. You can also research more ideas about kay YouTube. Maraming magpa-pop up dyan kay YouTube. Just research ideas for YouTube, ideas for your vlog. Yes. And number 4, yes. Watch more tutorial video about kay YouTube. Yes. We should learn more about kay YouTube, about the rules and regulation ni YouTube, terms and condition ni YouTube. Kasi marami po siyang bawal, marami po siyang dapat hindi mo gawin at gagawin mo in your YouTube channel. So dapat learn first before you start doing your YouTube channel. Yes, kasi ito yung importante, like the music, the thing na gagamitin mo sa YouTube channel mo. Yes, you should research more, watch more tutorial videos about kay YouTube. 5. Know how to edit your video. Yes, dapat alamin mo kung paano ba mag-edit ng video, and dapat yung mga editor natin is hindi lang watermark kasi nakaka-unprofessional po ng mga videos na yon pag meron siyang watermark, kasi medyo na-observe siya ng mga viewers natin na medyo nakakasakit sa mata at parang ano ba yan, may watermark. So hindi siya professional na tignan. So dapat hanap tayo ng application na walang watermark. As of now, I am using KineMaster Pro na walang watermark. And if you want to have that application, you can watch in my previous video, and ginawan ko na yan ng video. Let's just not stop learning kung paano ba talaga gumawa at mag-edit na magandang video. Nood nyo nang i-delete yung mga old videos nyo, kasi dun po nakikita kung nag-i-improve ka ba talaga, kung nagiging maganda na ba yung editing mo. So, with that, it gives you a direction kung ano ba dapat ang gawin mo. Yes. And panoorin nyo yung videos nyo kasi makikita dapat mong gawin. Yes, like yung, dapat kinanito ko yan. Dapat ganito yan. Dapat malakas yung boses ko dyan. So, with that, pag nakikita nyo kasi yung videos nyo, is that para i-improve yung another video mo, yung another editing skills mo. Yes. Just be it. Kung nandyan na siya, na-upload na siya, panoorin nyo lang para ma-improve nyo yung ngayon na i-upload nyo. Yes, kasi it really gives you a direction para kung saan ka dapat mag-improve, kung saan ka dapat, kung saan mo dapat ibuhos yung dapat gawin sa YouTube mo, sa video mo. Yes. This one is number 6. Prepare for nothing. Yes. Dapat po hindi tayo mag-expect agad na isang upload na natin, isisikat agad tayo. Hindi katulad kay Liza Soberano na first upload pa lang niya sa YouTube channel niya is that thousands of viewers na, thousands of viewers na. So, dapat hindi tayo ma-expect ng ganun kasi hindi po tayo sikat, hindi po tayo kilalang tao, and kahit kapitbahay mo, maaaring yan, subscribe ka niyan kung hindi ka niya gusto. Yes. So, lower your expectation. Prefer for nothing. Just love your passion. Kung gusto mo yan, just be it. Pero ginagawa mo lang yan para magsahod ka, para magkapera ka. Well, stop that. Kasi ang pera sa YouTube is hindi siya madalian. You should work for it. Kasi ako nga, 60 videos na na-upload ko pero hindi pa rin ako sumisikat. Kasi that is the reality. Yan tayo. At hindi natin mapipilit ang tao na manood sa videos natin. Hindi natin sila
kayang diktahan na, uy, panoorin mo yung videos ko kasi ganito, ganyan. Kasi friend tayo. Hindi mo sila mapipilit. Kahit friend mo pa yan, kung ayaw nila talaga sa video mo, kung ayaw nila talaga sa iyo, well, hindi mo sila mapipilit. So, just love your passion. Kung yan yung gusto mo, just continue. Kasi, yun nga, gusto mo. So, paghirapan mo, gustuhin mo, just work with it. Kasi, God has a plan to us na tao niya, na mahal niya. So, just be it, just continue uploading the video, just be consistent. That is what I am telling you. Lower your expectation kasi hindi madalian ang pera sa YouTube. You should work for it. Huwag mong pilitin ang tao na ayaw sa'yo. Kasi, in the end, may papansin din sa'yo for few months, for few years, maaring few years pa. Pero, napapansin ka ng tao, mapapansin ka ng YouTube. Just be in you what you love. Just continue your passion, yung gusto mo. Yes. Huwag kang mag-expect sa malaking bagay, sa malaking views agad, sa malaking subscribers agad. Kasi hindi yan i-epekto sa YouTube mo. Yes. Hindi tayo artista. And nandito na siya, ang artista ng buhay ko. Yes. So, yun lang yung 6 na masasabi ko. Bago ka gumawa ng YouTube channel, dapat alamin mo. Yes. Let's just have a summary of this video. Number 1, have a purpose. Number 2, prepare your equipment. Number 3, make a list of your video idea. Number 4, watch more video tutorial. Number 5, learn how to edit your video. And number 6, lower your expectation. Yes. So, with that 6 thing, alam ko makakatulong to sa iyo, sa atin na nagsisimula pa lang kay YouTube kasi alam natin o pag gusto natin yung isang bagay, hindi tayo titigil na mag-learn, hindi to just love your passion. Yun yung masasabi ko, just be it. Kung yun yung gusto mo, well, go for it. Yes. And that's all for today and thank you for watching. Hope you like this video, hope you learned from this video, and everyone, I am inviting you to like, share, and subscribe, and pahit na din ang notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko. Yes! And this is me again, Lourdes. Mom Lourdes, Teacher Lourdes, Lourdes. Yes, thank you for watching. Mama. Just be it. Yes. What is the number 6? Number 6. Tayo, and hindi natin sila natin mapipilit ang tao.